Ang pupuntahan namin ay ang San Gonzalo Waterfalls. Tingnan natin ngayon kasi after ng bagyo, malakas ang tubig. Ang pupuntahan namin ay ang San Gonzalo Waterfalls. Meron din sila ditong Twin Falls. Sama ko yung guide ko na yun, no? Always. Jay! So, maganda na yun, ah. Peace. Yun ang pupuntahan namin. Okay? So, pagtatawid kayo dito, wala kayong choice. Pero sobrang linaw ng tubig. Oh, grabe. Ibig sabihin, maganda ang waterfalls ngayon. Ito yung inaabangan ko talaga. Welcome. Welcome back. Unahin namin puntahan yung isang waterfalls dito. Ito yung aking favorite guide. Always pag pupunta ako rito. MJ. Road trip kami. Oh, may waterfalls din dito, oh. And we are here. Malalim to. Ayan yun, oh. Wow. May mga waterfalls dito. Linis, ah. And this is it. Hindi ko alam kung anong pangalan ng waterfalls ito. Basta pinakaunang waterfalls na napuntahan natin dito sa San Gonzalo.
Linis.